Hi guys, good morning. So i-demo ko sa inyo ngayon yung ating centralized na codeless. So basically, meron tayong dalawang codeless sa device. So no LCD sila. Meron na tayong LED para indicator kung up or running yung ating device. So itong dalawang ito is connected lang siya sa isang Mikrotik. So paano yun mangyayari? Or paano tayo magko-connect sa ating Wi-Fi system. So ito, main device, tapos ito yung device 2. So mag-ready lang tayo ng ating 5 peso sa kabila sa 5 peso. So ito, nakaset to ng multiplier 5, so dapat ito is equivalent siya sa 25 saka 25. So ngayon, connect lang tayo sa ating piso Wi-Fi. Hintayin lang natin mag-open yung portal. Open. Yan. Open na portal. So dito, pwede kayong mamili kung main device or device 2. So try natin siya sa ating main device. So insert coin tayo. Yan, please insert coin. Tapos as you can see, ilaw yung LED. So gulog tayo. Tapos yan. Read niya as 25 kasi naka-multiply ng 5. So generate code tayo. Yan, kalagay na yung iPhone natin. Try naman natin sa kabila. So, kailangan natin mag-load. Saan na yan? Yan, i-load piso Wi-Fi. So, ito, try natin siya connect naman sa device 2. So, dapat ilaw tong LED na red. So, pili natin device 2. Insert coin. Yan. Milaw na siya. So, pwede tayo mag-insert coin. So, same. Naka-multiplier na 25 na 5. Tapos, generate code. Yan. So, ganun lang guys. So, depende sa lakas ng Mikrotik nyo kung ilan yung ma-handle nyo na at saka sa Wi-Fi, pwede kayo maglagay ng multiple devices or multiple piece of Vendo Wi-Fi na naka-codeless. So, same din, pag meron kayong LCD, yun na code gen, same pa rin yun, pwede pa rin yun siya centralize sa setup. So, yun lang guys, centralized setup ng ating codeless na device. Codeless centralized. Guys, thank you guys. Don't forget to like and subscribe.